guys, it's me again, Nhick Cielos, at continuation ito ng tutorial ko for Upwork. And sa mga hindi pa nakakapanood kung paano mag-create ng profile sa Upwork at kung ano nga ba ang yung tinutukoy kong Upwork na freelancing platform, merong I button sa taas. I-click nyo lang yon, yung I na may circle, ganon, yan. Para ma-direct kayo dun sa vlog about creating your profile for Upwork. At pag na-approve na guys yung profile ninyo sa Upwork, syempre ang susunod natin gagawin ay maghahanap ng trabaho. At may mga nasi-share ako sa inyong mga tips and reminders habang naghahanap ng trabaho using the freelancing platform na Upwork nga. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's do this! First guys, syempre kailangan natin mag-login dun sa approved na Upwork account natin. Mag-login ako. Ayan. So, okay, so makikita nyo guys yung unang lalabas na page is find work, which is yun naman talaga yung ituturo ko sa inyo ngayon para ma-explore ninyo yung kung paano nga ba maghanap ng mga available job based dun sa skills natin. Pero bago yan, punta muna tayo sa profile ko. Yung nilagay kong title ko dito guys is Customer Service Specialist, Data Entry Expert, and VA or Virtual Assistant. So, and then may mga skills ako mga nakalagay dito. Yan. So, ngayon, pupunta na tayo dun sa Find Work na tab, page. Okay, so, first na gagawin natin guys, dito, syempre, magkaroon dito ng shortcut, search for jobs, pala rin sa advanced search. So, pag dito sa advanced search naman, all of these words, for example, customer service, or anything na gusto nyong i-input dito based dun sa title ninyo or dun sa gusto ninyong hanapin nga na trabaho. And then, merong search button sa cancel button. Ako kasi ginagamit ko talaga lagi is dito sa shortcut lang, search for jobs. So, let's search for customer service. Pero bago yan, explore muna natin ito. Ayan, may feed best matches, recommended, tapos yung mga recent searches ninyo, then yung may categories, and then may profile, visibility, naka-public ako, availability, more than 30 hours per week, 100% yung sa profile. Then, proposals, 46 available connects. Next vlog ko naman, sasabihin sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng connects dito sa Upwork. And then, track time with the desktop app. Okay, so, dun lang muna tayo sa pag-search ng job. Okay, let's start. So, dahil nga dun sa title ko is Customer Service Specialist, Data Entry Expert, and Virtual Assistant. So, piliin ko lang muna yung Customer Service. Ayan, sa Customer Service, andyan na yung merong 6,052 jobs found. And then dito sa left side, may nakalagay filter by category. And pwede rin kayong mamili dyan. Then, experience level, merong entry level, ito yung mga no experiences. Intermediate naman, between with experience and kinda advanced, ganyan. And then sa expert, syempre ito na yung mga veterano and super advanced na talaga. Job type, kung paano mo ba gustong mabayaran ng client, hourly, and per hour, or fixed price. Sa fixed price naman, ito yung mga one-time project, yung saka ka lang babayaran pag tapos mo na yung mismong job. Ganon. Number of proposals, ito naman less than 5, etc. Ito naman kung gaano na kadami yung nagsubmit ng proposals dun sa job na yon. Next, COVID-19 related jobs, meron din. Client info, kung meron na kayong mga previous client before na gusto nyo ulit ma-check kung meron silang mga available na job. And then payment verified. Ito lagi guys yung pipiliin nyo, payment verified, kasi mas secure yung payment nyo dito or sure talaga na makakasahod kayo at protected kayo ng Upwork.
Okay, so always remember guys, always choose payment verified clients. Client history naman, yan dyan kung gusto nyo makita yung mga no hires, wala pang na-hire, and then 1 to 1 hires or 10 plus hires, and so on. Then client location, yan, yung location ng client niyo. Budget. Sa budget naman, kung magkano ba yung na-spend na ng client niyo sa dito sa Upwork. Project length, yan. Kung gaano nga ba katagal yung job na to. And then hours per week. Less than 30 hours per week or more than 30 hours per week. Let's choose entry level. Job type, gusto ko hourly. And yun, ito rin yung advice sa ni Christina Timbraza, yung mentor ko nga dito sa Upwork. Hi Tin, shout out sa'yo. Sabi niya sa akin, lagi ko daw pipilian yung less than 5 proposals. Bakit? Kasi, syempre, for example ito, transaction coordinator, phone expert, proposals less than 5. Bakit sinabi niya na less than 5 lagi pipiliin ko? Kasi syempre, busy yung mga client natin, di ba? So, hindi naman sila magi-spend ng much time para i-check lahat yung proposals, no? Kasi syempre, nandyan yung busy sila, tapos ang dami pa nilang mga titignan na mga nag-submit ng application or proposal. Kaya syempre, pag naka more than, for example ito 5 to 10 na, so possible na may na-hired na sila doon sa 5 pa lang. So kailangan yun, less than 5 lang pipiliin natin para mas malaki yung chance na makikita talaga ng client yung proposal natin or yung application natin. Skip ko to. So, gaya ng sabi ko kanina, choose payment verified. And then, let's say, no hires pa na client. Sa location, skip ko lang muna yan. Then, dito, try natin. Ito na lang muna. So, ito, yan. $1,000 to $5,000. And then, project length, let's choose, ito lang muna, less than 1 month. And then, less than 30 hours per week. Ayan, so walang lumabas na result. Let's choose, dun sa 1 to 9 hires. For customer service. Ayan, so merong 1 jobs found. Ang title is ng job is Rare Opportunity, VIP Client Seeking Domestic Personal Assistant. So, ito na muna yung gamitin nating sample. Sa left side, sa right side, meron ditong dislike button and then save, yung heart button. So, pag click nyo yung heart button, makikita nyo siya dito sa save jobs. Yan. Example, busy kayo or gusto nyo balikan ito, dito nyo makikita yung mga na-heart ninyo na mga jobs. Yan. At makikita nyo kung active pa ba or available pa ba. Pag hindi na available, makikita kayong job is no longer available. So, yung mga iba dyan na sinave ko or hinart ko is no longer available. Ayan. So, yan yung sa save jobs. So, i-click natin yung job na to. Yan. So, ganyan yung magiging itsura. So, yan. Customer service posted 2 months ago. Yung mga description. Ano ba yung mga gusto ng client ninyo. And then, ito yun. Less than 30 hours per week. Less than a month. Entry level. May nakalagay dyan. I am looking for freelancers with the lowest rate. So, yung rate ng client na gusto is $5 to $15 hourly. Project type is one-time project. Activity on this job. So, ayan, less than 5 proposals. May nakalagay na question mark dito. This range includes irrelevant proposals but does not include proposals that are withdrawn, declined, or archived. Please note that all proposals are accessible to clients on their applicant's page. And advice din sa akin guys ni Christina, yun nga, lagi natin
i-check yung mga jobs na posted like 1 minute ago, 5 minutes ago, and avoid natin yung mga ganito, posted 1 hour ago, or yung mga 3 months, 12 days ago, ganyan. Kasi possible na active pa yung job dito sa Upwork, pero hindi na sila nag-hired. Hindi lang siya, pero available pa rin, naka-post pa rin dito. To make sure na yun yung, pag naghahanap tayo is yun yung piliin natin para ma-make sure natin na makikita agad ng client natin yung proposal natin. Okay, so ngayon guys, yun lang muna yung ma-share ko sa inyo. Sa next vlog ko naman, i-share ko naman sa inyo yung, sabi ko kanina, yung connects. Ano nga ba yung connects? Para saan yung connects? Dito sa Upwork. Sa next vlog ko din, i-share ko din sa inyo kung paano nga ba mag-submit ng proposals. Okay, so meaning kung paano kayo mag-a-apply dun sa job na gusto ninyo or dun sa job na nakita ninyo based dun sa skills ninyo. Okay, so ngayon guys, thank you for watching, and explore nyo lang yung environment ng Upwork, mabilis lang naman, and then yun, marami pa akong mga susunod na mga vlog about Upwork na i-share ko sa inyo. Don't forget again guys na i-share yung first upload ko, yung sa paano mag-create ng profile, and then ito nga, don't forget to like, and kung meron kayong mga questions, comment down lang kayo below at sasagutin natin yan. And again, thank you for watching. See you again on my next tutorial. Keep safe lahat guys. Goodbye.